Guys, good afternoon. So ito na yung tinrouble natin na Kia 40. Kia 40 po. So check natin. So old, parang latest model ata sa Kia to. So ito, yung loob niya. So reklamo ng may-ari. Ayaw na mag-start, biglang namatay sa gitna ng kalsada. So ang sabi niya, andar. Kahit sinaksakan pa nila ng diagnostic scanner, ayaw talaga nilang mapandar. So ngayon, chinecheck natin sa scanner. Sa awa ng Diyos, yung scanner ko hindi mabasa. Hindi makabasa yung scanner ko sa computer box niya. So ginawa ko na lang, manual troubleshooting tayo pre. Chinek ko lahat sensor. Ito tinanggal ko lahat. Sensors, camshaft, tawag nito injectors. Yan. Chinek ko yan lahat. And then okay naman, functionable naman sila. Pinakita ko pa nga kanina sa video yung pag-check ng camshaft sensor. So eto na siya. Umandar na siya, sa awa ng Diyos, umandar na siya. Okay. Check a little bit guys. Pinastart pa nga natin kanina na walang cover. Kaya ito nang nangyari. Tumalsik yung oil. Yan, basang-basa out. Tumalsik yung oil. Okay. So sa awa ng Diyos, nag-start naman siya. So ibig sabihin, maganda yung ginawa natin kahit hindi pa siya na-scan sa aking scanner. Hindi kasi niya mabasa eh. So manual troubleshooting na lang. Okay? So magre-report tayo mamaya sa may-ari nito. Ayan, Kia 40. Okay guys? Thank you.